para sa araw ng Webes, October 29, 2020. Ngayon nga meron tayong binabantay dalawang tropical disturbance sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So unahin natin itong si Severe Tropical Storm with International Name Goni and as of 3pm, ito ay nasa layong 1,005 kilometers east. Of Central Luzon, ito ang uh, ay, uh, may taglay na hangin aabot ng 110 km per malapit sa gitna at pagbugso na hangin na aabot ng 135 km per hour. Ito'y kumikilis pa rin ng pakaluran sa bilis na 15 km per hour. Sa ngayon, meron pa tayong isang binabantayan na isang tropical depression. Ito yung dating low pressure area sa silangan ng Mindanao. And as of 3 p.m., ito ay nasa layong 2,435 kilometers silangan ng Mindanao. Nagtatagla na ito ng hanging aabot ng 55 kilometers per malapit sa gitna at pagbugso ng hanging aabot ng 70 kilometers per hour. Ito ay kumikilis pa ng west-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa ganito ngang uh, bilis at uh, direksyon ng bag ng tropical depression na ito, inaasahan natin na uh, itong pumasok ng ating area of responsibility pagdating ng lunes o martes. At uh, inaasahan natin within the next 24 hours ay posible itong lumakas at maging ganap ng isang tropical storm. Yung update natin dito kay Goni at ano inaasahan natin ay bibigyan natin maya-maya lamang. At ito mga weather system na ito wala naman direktang epekto sa anumang bahagi nating bansa. Kaya may inaasahan pa rin natin uh, para bukas ang magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkilat pagkulog. Habang ang itong bagyo o, habang pumasok itong bagyo at papalapit dito sa silangang bahagi ng Luzon, maapektuhan nito ang Bicol Region na magdudulot yan ng maulap na papawirin na may makalat kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkilat pagkulog. Samantala dyan sa Cagayan uh, Valley area inaasahan pa rin natin ang uh, maulap na papawirin na may mga ma may kalat-kalat na mga pag-ulan. Uh, inaasahan nga natin over this area na magkaroon lang tayo ng mga light to moderate rains. Samantalang ang nalalabing bahagi ng met ng Luzon kasama na ang Metro Manila ay magkakaroon naman ng generally fair o maaliwalas na panahon maliban lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorms. So inaasahan natin nga na magiging maaliwalas o maganda ang panahon sa malaking bahagi ng Luzon kaya at samantalahin natin 'to dahil nga pagpasok ng weekend magkakaroon na ng medyo kay kasungitan ng ating panahon uh, lalo na rito sa Bicol region. Southern Tagalog area at Central Luzon area. Ang guwat ng temperatura dyan sa Tokigaraw ay maglalaro mula at 24 hanggang 32 degrees Celsius. Samantalang sa Luwag naman ay 24 to 31. Sa Baguio City, 16 to 24 degrees Celsius. Diyan sa mga kababayan sa Ligasi, may kaalinsangang panambahagyan sa 25 to 33 degrees Celsius. Samantalang sa Puerto Princesa naman ay 25 to 31. At dyan sa Kalayan Island ay 24 to 31 degrees Celsius. At dito sa Metro Manila, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Para naman sa mga kababayan natin dyan sa Kabisayan at Mindanao, inaasahan nga natin na maapektuhan na papalapit ang bagyo itong Eastern Visayas area. Kaya makakaroon niya ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat-pagkulog. Samantala nga nalalabing bahagi ng kabisayaan at ang buong Mindanao ay makakaasa pa rin ng maaliwala sa panahon maliban naman sa mga isolated rain showers or thunderstorm. Ito nga posibleng magdulot ng mga daglian at may, uh, medyo may kalakas sa mga pagulan lalo na yan sa dakong hapon o gabi. Agwat ng temperatura ng Tacloban City ay maglalaro. Wala 24 hanggang 31 degrees Celsius Samantalang 24 to 31 din dyan sa may Metro Cebu at sa Iloilo -Ilo City ay 25 to 31 degrees Celsius. Samantalang dito sa Cagayan de Oro, agwat ang temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Davao naman ay, Metro Davao naman ay 25 to 32 at sa Sambuanga City ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa ngayon, meron pa rin tayong umiiral na gale warning dyan pa rin sa mga baybay ng Batanes, Papuyan Island, Northern Coast of Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Kaya patuloy natin pinapayuhan ang ating mga kababayang may at may mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag mo nang pumalaot sa mga nasabing baybayin dahil pa rin sa inaasahan natin mga malaking pag-alag. Para naman sa papasok na weekend uh, para dito sa Metro Manila, so inaasahan nga natin na over the weekend mananalasa itong bagyong si Rolly. So pagdating ng Sabado, magkakaroon na, na generally cloudy weather condition dito sa Metro Manila at may mga patches yan ng mga isolated rain showers. Pagdating naman ng Sunday at Monday, inaasahan natin ang masungit o uh, may mga malakas na pagbugso ng hangin ang inaasahan natin dito sa Metro Manila. Haguat ng temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 32 degrees Celsius. Diyan naman sa Baguio City, inaasahan pa rin natin ang pagkakaroon ng maaliwara sa panahon pagdating ng uh, Sabado at magiging maulap na yan pagdating ng Linggo at pagdating ng Lunes, magkakaroon na rin ng masungit na lagay ng panahon. Inaasahan natin na haguat temperatura ay maglalaro mula 15 hanggang 24 degrees Celsius. Dito naman sa Legazpi City area, inaasahan natin uh, base sa ating uh, panibagong truck nga na inilabas, hindi na halos dadan ito sa uh, Bicol Region area, ngunit maaapektuhan pa rin ito. Kaya pagdating ng weekend o buong weekend hanggang maglunes, inaasahan natin mga pagulan sa Malawa. Kapag pagulan dyan sa uh, Bicol Region area, specifically dito sa Legazpi City. Magiging masungit ang panahon pagdating ng linggo at pagdaan nga ng bagyo, inaasahan pa rin na mga uh, mauwat na papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan. Ang ang temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 30 degrees Celsius. Metro Cebu area naman inaasahan natin ang maaliwala sa panahon sa Sabado at pagdating ng Linggo at Lunes ay magiging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalata, mga pagulan at pagkidlat at pagkulog. Aguat ang temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Dito naman sa Metro Davao area, so sa ngayon wala pa namang epekto at kahit itong meron tayong binabantay ang uh, tropical depression east of Mindanao at wala pa naman itong magiging epekto dito sa Mindanao area. Kaya inaasahan pa natin ang generally fair weather condition except from some isolated rain showers or thunderstorm. Agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Ang haring araw dito sa kamay nila ay lulubog ng 5.29 ng umaga at sisikat siya bukas ng 5.51 ng umaga. At ito na muna yung update natin dito pa rin sa track ng uh, Severe Tropical Storm Goni. So makikita natin, ito ay nasa silangan nga ng Central Luzon. Sa so, pagdating ng mga susunod na araw, ito ay halos susubsob na bahagya bago ito bumuelo pataas. So nakikita natin, ito ay bababa, lalapit dito sa Bicol Region Area. Kaya inaasahan natin ang posibleng pagkataas ng mga storm warning signal Diyan yan sa may uh, Bicol Region at Northern Samar area. Pagdating yan ng Sunday or pagdating pa lang ng uh, rather than ng Saturday ay eh, pwede na tayong magtaas ng mga signal. At ngayon inaasahan natin na ito ngay uh, Bobuelta papaakyat at rito between the Quezon and Aurora area. Then inaasahan natin yan uh, between Sunday to Monday at pagdating naman ng na hapon ng ng Lunes, ito ay nakalabas na ng ating Philippi, uh, ng Philippine landmass at nasa West Philippine Sea. At inaasahan natin na by Tuesday, ito ay uh, kung hindi magbabago ang kanyang direction at bilis, ay inaasahan natin nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. So ngayon, ano ang ating inaasahan? Sa so, dating sa truck niya, inaasahan nga natin na papasok na to ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong gabi, at papangalanan na natin ng uh, Rolly, bila kanyang local name. Ito ay kumikilos pa rin in general direction towards the Quezon Aurora area. So kahit nasa silangan na siya ng... Um, Central Luzon ito ay uh, susubsob dahil pare sa pressure sa fridge high pressure area dyan sa May Taiwan area so nakikita natin na pipigilan itong makatawid yung bagyo at uh, dabag uh, susubsob na bahagi bago ito pumunta rito sa Quezon Aurora area and a possible landfall over Quezon Aurora area pagdating ng Sunday evening or Monday early morning bahagi ay itong bumagal dahil na halos hindi na ito Uh, uh, gaano uh, susubsob at uh, makikita natin na medyo kailangan bumuelo ng bagyo dahil nga pag itong niya, may mga chances na bigla siyang babagal. At inaasahan din natin na pwede mag-intensify a typhoon itong si uh, Rolly uh, within the next 24 hours. Kaya antabayan natin yung mga uh, susunod na update ng uh, pag-asa regarding dito. So, kung papasok na itong ngayong gabi, pwede na tayo mag-issue ng weather bulletin ngayong gabi, maybe around uh, 11pm tonight. So, antabayan natin at ang ating apaala-ala uh, sa ating mga kababayan, lalo na rito sa silangang bahagi ng Luzon, na maging handa at uh, alerto tayo sa mga posibleng uh, epekto na ito paparating na bagyo. May kalakasan ito. Uh, mas manakas ng bahaga ito kay Kinta, uh, kaya patuloy natin paghandaan ito habang maaga at makaya pa natin maghanda. din naman din sa mga nasa ng naman ng bagyong Kinta at uh, Pepito na maging alerto tayo kasi uh, kahit hindi daanan ng bagyo itong mga areas na to ay posible pa rin makaranas ng mga pagulan sa mga susunod na araw or especially over the weekend. So ating pong uh, paghandaan ito nga ang papasok na bagyo at ito pang isang papasok na bagyo sa susunod na linggo. Para sa karagdagang informasyon o para sa mga latest information and updates galing sa pag-asa, sundan kami sa aming uh, social media accounts, Facebook at uh, Twitter at DUST underscore At mag-subscribe sa aming YouTube channel at DUST Pagasa Weather Report. At palagi ang bisitahin ng aming website sa bagong.pagasa.dust.gov.ph At yan ang latest. Mala rito sa Weather Forecasting Center ng Pagasa, Raymond Ordinario nag-uulat.